Mula kay Haring David, pangako ng Diyos ay natupad. Isang birhen ang manganganak doon sa kubo ng mga hayop sa Bethlehem. Isinilang ang Mesyas, Emmanuel. Emmanuel, Hari ng lahat. Emmanuel, Emmanuel, kataas-taas ang Diyos. Dumalaw ang tatlong pantas, dala ang mga handog, at sila ay sumamba. Siya ang sugo, tagapagligtas at pag-asa. Sambahin ang ngalan niya, Emmanuel. Emmanuel, Hari ng lahat. Emmanuel, Emmanuel, kataas-taas ang Diyos. Emmanuel, Hari ng lahat. Emmanuel, Emmanuel, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos.